Ay, 1.5 plus 3, ang hirap dyan. Huwag ka na mag-abroad kung ganyan lang ang sahod mo. 27k, kikitain mo naman yan sa Pinas eh. Mag-abroad ka tapos ganyan lang sahod. Huwag na uy. Yan ang laging payo sa'yo ng ibang tao. Minsan kung sino pa yung hindi nag-abroad, sa kanila mo pa yan maririnig. Or kung hindi naman, marinig mo yan sa mga ex-abroad o kaya mga professional na nanggaling dito sa Saudi. Okay, may tama din naman yung point of view nila eh. Mababa na nga, malayo ka pa sa pamilya. Pero alam mo ang kapalit niyan kung tinanggap mo yan kung sakaling 1.5 plus 3 na yan, baka yan ang maging daan kung paano matutunan pahalagahan ng bawat sentimo. Baka dyan mo matutunan yung pagpapahalaga mo sa bawat oras na wala ka sa tabi ng mga mahal mo. Baka katulad namin, yan ang maging daan kung paano magbago ang buhay ng pamilya mo. Sabi nga, opportunity comes at a cost. Lagi yang may kapalit, sakripisyo at pagod at malayo ka sa pamilya. Pero hindi ibig sabihin nun hanggang doon na lang ang kaya mo, diba? Dahil yung experience ng abroad, diba? Pwede mo yun magamit habang naghahanap ka ng much better opportunity. Kung ayaw mo ng offer, that's up to you. Kung may hinihintay kang mas magandang offer, di okay. At hintayin mo ang sasabihin ng agency na, okay, tatawagan na lang kita.